Guys, for today's vlog ay samahan niyo po akong mag-unbox ng ating regalo dahil naka 14.5k followers na po tayo. Tara guys, samahan niyo po akong mag-unbox ng isang napakagandang regalo. Ayan guys, may idea na po kayo kung ano po yung ating i-unbox. So, 20 jar spice rack po yan. Magagamit po natin sa ating pagluluto. So, nakaka-excite po siyang buksan. Guys, i-unbox natin yung ating wow. So, ayan siya guys. Parsley, bay leaf, turmeric, rosemary, onion salt. Ito yung ating box number 1 and then yung ating box number 2. Ayan sila guys. Thank you sa aking kuya at tipa na nagbigay ng ating spices. So, thyme. Ayan si thyme. Si mustard powder. Cumin, marjoram. So, search natin yan guys kung paano ginagamit ang marjoram kasi hindi ko rin siya kabisado. Garlic powder. So, done with our box number 2. Box number 3 na tayo mga kakusina. So, ito yung ating box number 3. Sila guys. Unboxing our cinnamon, oregano, paprika, ginger. Wow, ang dami nito guys. Chives. And for our last box, box number 4, ayan, wow, ang ating basil, cayenne pepper, curry powder, Italian seasoning. And lastly, ang ating red pepper flakes. So, ayan siya guys. Yung ating mahiwagang
shout out to Kuya Worley and Telma sa napakagandang regalo na ito. Magagamit ko to sa aking pagluluto. Thank you so much. God bless. So, ayan siya guys. Ready na siyang gamitin ang ating mga spices. Muli, maraming salamat po sa nagbigay ng aking spices. Thank you for watching guys and God bless us all.